Guys, magpapalit po tayo ng ngayon bagong brakes ng Hyundai. After 5 years na sira na yung kanya sa likod niya. Ngayon na. Yan. Po yung nagpalitan. 5 years po yan. Nan po siya. Wala na. Pudpud na po. Kaya kailangan ng palitan. Yung bago natin. Bago. Yan. Harap tsaka likod na po yan. Harap tsaka likod. Ito yung nauna. Andun. Nailagay na. May Bayaw Carl. Oh. Ay ka sa atin. Kanila kon. So 5 years doon niya lang bumigay na. Ng kanyang brake. Tibay din. Tibay din. Lalagyan na natin yung caliper. Nandyan sa loob. Yung dala ni Hazel. Pinili po sa Hyundai mismo para mas sigurado. Yan. Lalagyan mga bolts. Ito po yung unang service ng kwan dito sa Hyundai, yung brakes. After 5 years. Bagong kwan. Ganda na naman kanyan, no? Pag nailagay na. 5 years ulit. 5 years ulit. Hinintay pang tumunog bago pinalitan. Hindi, matagal din bago nagganon eh. Kinanya ako, sabi niya may tumutunog sa likod. Ayan, mga brakes na. Susunod yan, gulong naman. Gulong, susunod. Ayan, sa summer na. Ayan po. Brake pads niya. Ito yung brake pads sa likod ata. Bagong kanya. Ito po yung bagong pads niya. Makapal-kapal na ulit. Good for 4 to 5 years ulit. 45 or 4 to 5? 4 to 5. Ano ko? Yan. 45 years. Yan po, makapal na po. Hindi ko naman bobong-bongin. Yung kabila, kakalagin ko ulit siya. Nalagyan ng pampadulas. Salpak sa likod. Yung pasok. Pit na pit. Virgin pa. Maigpit pa. Pitig-pit na po. Makaupo. Bago din yung Ayos. Mamaya po papakita po namin sa likod.
Ito na yung panglikod po niya. Yan. Bago po yung panglikod po niya. Yan. Mas maganda po pag bibili kayo ng OEM para hindi mabilis masira. OEM. Pag aftermarket, good for 2 years. Yan, nalagay yung mga bakal para hindi lumipad. Pampadulas. Padulas lang. Para swak. Para suabe. Pasok. Ayan, press. Yung mga C-clamp. Saan? Sisiklam po natin siya para magkuhan. Mabante yung kuhan niya. Tawag dyan? Yung cylinder, yan. Mabante na po siya, oh. Bilis, eh, oh. Yan lang po yung katapat niyan. Nagpalit po kayo ng brakes. C-clamp. Yan. Na. Ayos na. Yung pampadulas. Pampadulas para kuan. Maganda-ganda. So, one down. Ito po yung nagpalitan natin for 5 years po. Ayan. Ilalagay na natin dito para hindi na makakalat. Kabila naman po. Higpit-higpitan pa mga tornicles. Pwede na ilong drive. Ilong drive ulit. Yung gulong mo, kailangan mo na rin palitan. Kailangan na ilagay yung winter tires niyan. Summer na yung papalitan ang gulong ni Ching. Yan po yung ram. Pas po yan. Rotors. Bagong bago. Dapat gumagalaw para siguradong magbe-brake. Hindi katulad yung Nissan Quest. Sis. Sis na. Yan. Ayos. Lagyan ng gulong. Ang gulong. Brake service. Babaril lang po yung baril. Mukhang uulan ngayon. Ulap-ulap.
Yun, ayos. Sa likod naman po mamaya. Tapo yung left side. Left side, right side. Right side pa to. Right side po. Kabilang kwan ng Hyundai. Yan. Patalikod po. Para ito naman. Pinag-brake mo, Oh. nakalagay yung ano niya, kalsa. Ito po yung poging ram, oh. Pogi. Titrail po namin. Titrail po namin sa Hamilton yun. Ano, kailan natin titrail to? Sabak natin. Ganyan naman po yung gulong niya, oh. Oh. Ang kapal. Ganda yan, no? Pag i-trail mo, tapos yung putik-putik siya, tapos car wash. Panalo. Pinutikan mo, tsaka magkakarwan. Oo. Hirap. Mamawis-mawis kang mag-car wash, eh, no? Ayan, pasok natin para hindi bumagsak. Pero gawin na rin. Medyo malalim na rin. Kapalitin na rin po namin to. Makapal pa po itong kabila, pero sa likod wala na. Yan, oh. Wala na po sa likod. Palitin na rin yan. At uulan na. Hindi po sana umulan para malagay lahat. Maging bala nito, hanapin mo. Kita mo yung bala nito? Ang bala. Ha? Yung screw. Hanapin ko ito. Ito, oh. Oh. Ang bala. Pag nasagasaan, pasok. Pasok sa. Yan. Papakita mo namin sa inyo kung paano tanggalin ang caliper ng Hyundai Tucson. Lubuhan mo. Yan, dalawang bolts po sa likod yan. Yan. Luluwagan po yan. Marami tayong para mabilis. Yan. Luwag-luwag. Sabit naman natin dito. Sabit ka naman dyan. Yan po, sasabit muna doon. At aalisin ang Alisin muna natin itong mga kanya. Paragpag. Paragpag ng Ayan. Ayun na pala yung bago, eh. Nilagay na pala. Pinalitan lang yung kanya. papalit Hindi na kasi ng brake pwede, pads, hindi papalitan ng rotor. Kaya nga, eh. Kaloko. Loko talaga si Ching. Yung palit na lahat. Safe, para sigurado, walang tunog. Yan. Ito po yung bago. Yan, bago po yan. Yung luma po naalis na. Bale, lalagay na lang ang rotors. Kukunin na natin yung rotors. Ito ang rotors niya, mga kaibigan. Hindi pa nabuksan. Walang pambukas. Saan na yung kwan? Philip na. Philip mo dyan. Nabuksan yung isa, eh. Open sesame. Yan. Woo.
Fresh na fresh. Oh. Yun yung upuan natin. May wagang upuan. Oh. Wag lang ano to, kailangan mabait siya. Kailangan mabait ka. Pupukpukin para tanggal. Yun. Mabait po. Mabait siya. Mabait yung tournicles niya. Yung civic mo nagpahirap noon, maghapon to para bagong tanggal din reel pa natin. Pag hindi pa mabait yan, kailangan mo nung i-torch. I-torch. Kailangan natin yung white grease to. After 5 years. Nakatikim ulit ng bagong brakes. Ito, okay pa itong mga to. Ito na yung susunod dyan. Ayos pa. Magaan kasi engine nito kaya hindi masyadong hirap no? Malit lang yung kanya Lagay mo sa off-road. May tumatawag. Oh, may flash. Ayan. Nalagay na po namin yung isa. Yung grasa natin, para hindi mag-sis next time. Grasa. Grasa. Para di mag-sis. Hindi mag-sis bomba. Sis Bombay. Umalis ka agad, white grease sana ang papabili ko eh. Mas malapot sana no. Mas maganda yun. White grease talaga yan. Ingot yung kon. Dapat nagbibigay sila ng grease pag bumibili ng ganyan no. May grease talaga yun, yung white grease yun. So, maganda talaga pag naka-grease yan. Para next time nakakalagyan natin. Madali. Dali, hindi sila nagsisis. Ayan po, lagyan ng pamada. Lagyan natin ng basilisk. Basa natin. Pamada, Venus. Basilin pang tanggal kurad. Bago na. Pwede na tayong magkuhan. Long drive. Long drive ko, winter na. Saan tayo pupunta? Mag Blue Mountain tayo sa snow, Venus. Di pa natin nasubukan no? Snowboarding tayo doon, min. Ganda. Pang snow. Next year pa yun. December meron na yan. December. Ayan. Kunting higpit lang para kuan. Hindi mag-stock up. Kailangan natin mga bagong tools. Kaya nga hindi pa tayo nakakapuntang Canadian Tire. Baka marami na silang clear out ngayon. Okay. Ayos po, ayos. Ayun, ito ginarasahan ko naman na kanina. Yan, may grasa na yan. Kaya Ito na lang. Kailangan natin white grease talaga sa ano. Sis bomba. isis bomba. Lalagay ulit natin yung hindi masyado maraming kwan no. Caliper no. Tornilyo. Sakto lang, normal naman. Yung mga iba marami. Gusto mo marami. Yung Honda, di ba apat ata yun? Hyundai naman to.
Hyundai. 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 Asin mo nga yung Honda. Hyundai. May alternilyo. Yan. Alternilyo. Alternilyo niya. Doon. Nalagay. Pag nasa Canada ka, yan ang sakit ng mga sasakyan. Kalawang. Kalawang ski. Kabago-bago, ang daming kalawang, oh. Ayan. Kalawang. Hindi may iwasan ng kalawang. Anli kalawang po dito, anli kalawang. Wala yan. Huwag mo lang gamitin. Stuck mo sa garage. Huwag mo sa garay. Huwag mong gamitin. Solve. Kalawang. Iwas kalawang. Iwas kalawang. Hindi kasi abot yung Para tatatatat. Para tatatatat na po. Ito yung kabila. Mamaya po yung sa likod na. Ayos. Ayos. all chance na yung RS6 mo. Wala pa. Angat natin mamaya. Ano natin i-testing? Testing. Yun! Yun! Kan? Caliper niya. Ano nagro-routing doon? Namumukpok. Yun! Swak na swak. Sok. Bago na rin pala tong kanya, no, to. Oo, pinalitan ko yan. Bago yan. Ano po, dapat bago yan para mag-slide siyang maayos. Pwede naman mag-slide. Lagyan mo lang Vaseline. Yan, lagyan ng Vaseline. Grasa para. Mag-Vaseline. Baka may Vaseline. Mamula-mula yung brakes nyo. Kado. Pang ano lang yun, yung Vaseline. Pang buhok. Tech service. I'll change namin mamaya yung RS6. Para kwan. May stock kasi yun eh. Ngayong winter eh. Ganda sana pag mabuksan yung kwan eh, no? RS6. Pwedeng i-stock dun eh. Sige. I-chainsaw lang RS6 at saka may magaganap na karera mamaya. Testing namin mamaya. Rolling tayo ng 80, no? 60 muna. 60. 60, 80. 60, 80 tapos Lagay na. full stop. Pag full stop, may iwan ka sigurado. Pero pag rolling, medyo may labang ka. Ayos na naman. Tapos na naman. Natin Ayos, yung ayos. Vaseline ulit. Yan, laging Vaseline dyan. Ganyan. Yan. Grasa de leche. Para hindi manikit. Okay. Matawag naman si Commander. Binas na yan. Kung tumawag at nagbibideo ako. Tingnan mo yung mga anak mo. Hindi ko yan.
Yung busy kami dito, tawag ka pa ng tawag. Huwag ka nang tumawag, ang kulit. Tawag si Commander pa eh, nagche-check pa eh, alam niyang nagtatrabaho dito eh. Libo yan, libo. So pag nagpunta ka sa dealer, magkano ang preno kaya ang singil nila? Libo rin, men. Libo. Abot yun ng libo. Kasi, Hanggang 900 so yan. magkano inabot ng ano? Inabot ng Umabot ng 800. yung parts lang, no? Oo, parts lang yan, men. Eh, mas okay naman yan kaysa aftermarket. Aftermarket, hindi natin alam kung hanggang kailan. Ay, may pantanggal ka daw ng sticker nung sa likod. Sticker na. Yung BB on board. Oo. Papalitan niya ng iba. Kupas na kupas na eh. Kaya Kala mo nga. pag malayo, kala mo may lips na. Sunog na ko na, no? Parang sunog Isip na na, yun. na dahon eh. Yan po, bagong bago. Dahon lang eh. Hyundai Tucson po yan. 2016 model. Lapit nang matapos. Kunting kayod pa. Kunting kayod pa. Tatat. Natin yung konting torque. Hand torque. Hand torque po niyan. Ayan. Pre-preno yan. Ayos. Ayos. Ang gulong. Check. Kung gumagalaw. Next. Likod. Good naman. Atras natin. Patras oh. Ulangan tayo. At least may dahon. Grabing gulong nito. Ang bigat. Bigat, no? Mas mabigat pa sa ito. Magaan lang. Kalahati niya lang. Ilang inch yan? Ang gulong mo? Ha? 20 inch. Bigat mo pa. Ganda siguro paglagyan ng ganyan tong Tucson, no? Pang off-road eh. Ayun na. Pero may nakita kong ganyan, may naglagay pang off-road. Ang ganda eh. Nga lang maugong. Ayos po, yung isa po ulit mamaya. Yan po mga kaibigan, sa likod na po tayo. Ito po yung batang sunog na after 5 years po. After 5 years, yun na po yung itsura niya. Bakbakin mo na. May pangtanggal ako dyan. Pero bakbakin mo muna. Yung hirap. Mahirap alisin. Kailangan mo yung may pangkuang ka. May pampalambot ako dyan. Ito ng hot chocolate. Hot chocolate. Ayos. Masarap-sarap. Ang bagong brakes na po yan. Isa pa sa likod. Sa likod naman po. Papalitan ulit sa likod. Sa harap, tapos na sa harap. Yan na yung bagong brakes sa harap. Sa likod na lang. Mukhang flat ah.